Meron ditong brother HL-1110 na laser printer. Ang complaint niya rito is yung may problema daw sa printout. Tingnan natin at check natin kung anong solusyon ang pwede natin gawin. Okay, mag-test print muna tayo. Tabi natin itong USB. Ayan na. Printing! Medyo light copies. Pero ito yung may horizontal line, so same lang yung size. I-check natin yung drum, toner cartridge, and last yung fixing unit kung wala dun sa drum at saka toner. Okay, tingnan natin yung drum. Dito yung drum. Ito yung toner, ito yung toner cartridge, ito yung drum cartridge. DR-1000 ang drum niya. So, posibleng may dumi ito. Tatanggalin natin to. Ayan. Meron lock dito. At meron din. So, kahit isa lang dyan. Una nating lilinisin itong drum niya. Minsan may mga matigas na lumidikit dyan eh. Anyway, linisin natin. Kung wala dito, malamang nasa fixing. Wala naman akong nakikita dun eh. So, balik. Tapos, linisin natin ito. Ito, slide natin ko ganyan. Okay, kapag meron pa yan, so meron pa rin. Okay, ngayon tatanggalin natin ang fixing unit. Okay. May dalawang screw dito.
Okay. Ting. Okay, try natin. Load tayo ng papel. Turn on. USB. Okay, ready. Test print tayo. Okay. Ang linis. Ayos, nawala yung horizontal line. Try pa natin ito. Okay, nag-try ako ng image. Ayos. Working na ang brother. So, tapos na ang ating brother. Pwede na itong kunin na may-ari. Whoop! Ay! Ito na po. Habang hinihintay natin matuyo yung IP2770, natapos ko na rin itong Brother 1110 na printer. Pinalitan ko ng drum. So, ito, tips and care ko sa mga laser printer. Ganito. Kape. Sa mga laser printer naman, ingatan nyo lagi na hindi magasgas tong drum. OPC drum. Prone to sa mga gasgas, lalo pag sa mga alikabok na lugar o kahit sa mga office tapos nahuhulugan ng mga foreign object like halimbawa, naglagay ka ng papel dito tapos dito ka rin nagtanggal ng staple. Pag sumama yan sa print tapos dumaan sa drum, gas-gas yung drum mo. So yun, meron na ng vertical, kaya may mga spot na dun sa kopya sa printout. So iwasan natin na malagyan ng mga foreign object. Ito mga toner cartridge type kasi mga less maintenance na mga printer to. Pagka nasira yung cartridge, palit ulit yung bago. Hindi siya prone sa yung mga air bubble, wala yan. Hindi siya prone sa bara. Although, advice ko lang din, kapag ka ganito, wag mo nang gumamit ng mga maninipis na papel. Prone sa jamming, nalulupot dun sa fuser assembly. Ang karaniwang pinapalitan dito, fuser film o kaya fixing roller. So sa case na to, roller ito kasi may heater siya sa gitna na lamp, heating lamp. Pagka film type naman, ceramic heater namin. Hanggang dito na lamang muna. Dito lang sa PinoyTechs channel. Kape.